Wala ka bang ibang alam kung hindi sirain ang kantang sinulat ko? Lagi ko kasing nakakalimutan na ikaw nga palang sumulat ng kantan to. Kasi ang ganda ng song na to eh. Malalim, may sense. Di kaya ng gumawa, walang sense. Komedyante ka na ngayon. Alam mo, Melody, tingin ko mas bagay sa'yo na maging komedyante kaysa maging singer. Ikaw, mas bagay sa'yo maging girl. Kasi para kang laging may period o kaya naglilihi at akong pinaglilihian mo. Alam mo, di ako magtataka kung isipin ng ibang tao na bakla ka. Ako? Bakla? Oo, kaya ang bilis mong magsawa sa mga babae. Kasi ang totoo mo namang gusto, mga boys. Diba? Melody, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo. Tunay na lalaki to, It's. Masama na ang loob mo dahil hindi mo ako nakuha. Wala kasi akong time makipagkulutan sa'yo. Pero kung gusto mong hiramin yung makeup kit ko, meron akong mga dresses dyan, tsaka mga high heels ko, pwede naman. Oh, kung yung sabihin naniniwala kayo sa kanya. Lagi pinag-iinitan. Dahil maganda ka. At kayong maganda, walang ibang alam gawin kundi manakit ng kapwa. Kaya kung ako pipiliin ko na yung pangit kaysa magandang katulad mo. Galit na galit kasi mga magaganda. Kasi sabi mo, ang mga magaganda nang di-discriminate ng mga pangit. Eh, ano yung ginagawa mo? Di ba? Discrimination din yan sa aming mga magaganda. So, anong pinagkaiba mo dun sa mga taong kinainisan mo? Eh, di ba wala? Ano naman ang plano mo ngayon? Eh, di pa pagsakin si Melody bago pa magsimula ang career niya. Eh, girl, paano mo naman gagawin yun? Sa tulong mo, Debbie, ikaw ang magsisilbing mata at tenga ko kay Melody at kay Martin. May sasabihin sana ako. Sige, Aling Eva. Handa na akong makinig. Sabihin mo na. Isipin mo na lang kunwari ako si Ate Ku. Andiyan na lahat ng schedules ng mga delivery ng mga CD ni Melody. Very good, Debbie. Magagamit ito ni George. Kargang ba dyan yung mga CD ni Melody? Yes, boss. Lahat yun. Naka-ready na for delivery bukas ng umaga. Alam mo naman kung ano yung gusto ko, di ba? Aking